Eh, siguradong malaking emergency po ito. Parang laging wala sa iyo. Ano ka nga ito? Yan na, yan na. Ayan po mga kaibigan, mapagpangalang araw po sa ating lahat. At andito nga po tayo ngayon sa Kilahuy, kila brother. At siya po ay nakausap natin sa tapat ng school kanina. At siya pala ay, yung anak niya ay natuklaw ng ahas. Ayan, pwede niyo po bang isalaysay kuya yung nangyari? Bali, nung araw ngayon, nasa tindahan ako noon ng asawa. Di pag-uwi ko, may sabi ng bata dyan, ano po, sabi, kuya, yung anak mo na tuklaw ng ahas, na tuklaw ng kobra, gayon daw, di ako yung nag-iba ng karamdam ko, nagsabi nga daw, baby. Papunta ko doon, yung aking bata, nasikaso na ng angaman ng tatayo, tinatalihan na yung guard na tinatanong kung may yung aking bata, yung mga kalaro, kung anong nakatuklaw na ahas, sabi daw, medyo malaki na tapos daw, tumayo daw na lumapad daw ang ulo. Yun ang kitang-kita daw nila, mga kalaro at mga mismong anak na lumapad daw po. Sabi nung araw na yun, sino kayo kung sa tricycle na taranta na kami, dinaretso na po sa ospital. Tapos pagdating namin sa San Antonio, pinasakay na agad sa ambulansya, dinaretso na agad kami ng Alabang. Pagdating doon, tinurukan sa Alabang. Anong mga tinurok sa kanya po? Dalawang klase po yung tinuro ko na rin, yung sa ahas, para sa ano nga daw po yun, sa ahas na po. Ay, inobserbahan po, 12 oras po kami doon, awa naman ang Diyos, eh, hindi naman po na dalahin bata. Kaya, hindi mo tinatanong kung ano tinuturo? Yung pong parang hindi naman po anti-venom yun, sa parang anti-tetanus daw po, gayon. Opo, kaya hindi po tinuro ko ng anti-venom, wala nga daw pong nakitang ano. Sintomas? Opo. Eh kaya po kami nag-alalang maigay, sabi nga daw po nung nadyan pa po, eh, lumapad daw po ang ulo, lumapad tumayo. Di isipin, siyempre nga, di kubra nga po yung mga rin po. Eh dyan daw po nangyari sa tapat na yan, dyan po mismo. Naglalaro po siya, na pagdaan niya daw po yung kitang katigyan lang daw po siya. Dito po mismo, dito na ano. Sa tuwad po siya, tinuklaw. Dito po mismo, sa tuwad po. May kagat po sa dya. Ayan, mga kaibigan. Sa ganito, yung aking bata, dito mismo pinagat yung aking bata. Tuhod yung may kagato sa dyan. Ayan, mga kaibigan, at yun na nga po. Talagang nakakalungkot po yung nangyari. Pasalamat na lang din po tayo at nadala ka agad sa ATM. At syempre, andito po tayo sa Barangay Pulo. Syempre, kasama po natin ang Barangay Police. Barangay Police po dito sa Barangay Pulo. Pangalan po ninyo, kuya? Si ano po, si... Kilala po sa akin dito na yung Barangay Dax po. Yo. Barangay Dax. Po. Pakilala kong nickname na lang. Kumusta? Para sa kaligtasan po ng mga kabarangay dito sa Barangay Pulo, hanapin po natin. Samahan niyo po kami mga kaibigan. Dito natuklaw yung bata. So, ito po yung may mga tambak. Ang maganda po niyan mga kaibigan, kung may mga tambak po kayong ganito, ay... Kung maaari po, kung hindi naman gagamitin, ilayo-layo po ang tambak. Kung pwede yung alisin, alisin na po yung mga nakatambak. At napakadelikado po na taguan ng daga. At yan po ay tataguan ng kobra. Pagtago ng daga, papasukan ng kobra kasi kapag kain po nila yun. Hanapin po natin. Ay, siya nang tinitin niya sa bayan. Malayo. Kuya, yung likod ng bahay niyo, may mga tambak din doon. Ano po yun? Sukalan yung po ba yung gubatan? Yung kabila. Yung likodan mamaya ng bahay niyo, titingnan din po natin. Ito po ay nahalwat. Ito po ba yung nagalaw na ninyo? Hindi pa. Hindi pa. Hindi ko ginalaw yan. Hindi pa naman ginagalaw. Malayo magsaysay. Nagtap na ano eh.
Kaninong lupa itong inipo na ito? Sa ipo. Mga kaibigan, at nagalungkat nga po tayo dito at meron tayong nakitang bakas dito sa sulok. At siyempre, kasama natin sila, Kap. Siyempre, napaka-delikado sapagkat madami sila dito. Ito kailangan natin hanapin. Wala. Malikot siya, mga kaibigan. Maraming salamat sa iyo at nakarating ka sa aming lugar at successful ang trabaho. Thank you. Salamat po, salamat. At kay Kap po. Ayun, salamat sa inyong team at nakabisita kayo rito. At dun sa iba pa magpapahuli, kontakin nyo lang po si Jones. At kasama po namin si Kuya Jones. Ayan, at syempre kasama namin yung pinaka-pods po namin, si Cobra Prince. Syempre. At syempre mga kaibigan, huwag pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button na tayo po ay maghahanap pa. Ayan, maghahanap, salamat. Tabig na malamig. Ay mga kaibigan, at si Kuya po yung ating napuntahan dito, at tatawag na lang po kayo Kuya kung sakali po meron pa po kayong makita, at yung po ay agara namin pupuntahan. May sasabihin pa po ba kayo? Kakatakot dito ang dumaas ang gabi. Ikaw, brother. Salamat lagi sa pag-rescue, Cobra Team ha. Mga tropa natin dyan, lagi nating panoorin ng kanilang vlog. Thank you, thank you. Okay. Ganito kasi, sir. Ang bahay nila, ma'am,
natatalikuran ng habitat. Ito po ay itlog tapos gubat na gubat kung ano, tingnan ninyo. Ano na po ang matigay ng mambing? Ayan o, gubat na gubat. Hindi natin ano, may aalis na mamugad po ang ahas dito. So ganito po. Ganito po ang pinaka the best na gawin. Sir, ganito ang the best na gawin para hindi kayo pasukin ng ahas. Hanggat maaari, alisin nyo na ito. Alisin nyo na ito. Meron daw! Meron ba? Meron ba? Sige pa pa rin. Tayo dito. Tawa. Ano na? Nit na. Sama pa yan. Hoy, yan mo. Tawa. Ito pong sawa na to, kuya, wala po itong kamandag. Ay, sawa. Pero pag yan ay lumaki, takatakot kayo. Magiging delikado na sa maniningil yung lilikis sa mga bata. Pwede nang kumain ng mga bata. Mali ako! Mali lang! Tawa! Tapos pwede itambak to, sir. Baka may mga kasamahan pa dun eh. Kasamahan pa eh. Tawa! Sawa ko, sawa. Tawa! Ito. Python po. Python po ito, mga kaibigan. Isa po siya sawa. Ah, lakas niya oh. Inipit niya yung kamay ko, mga kaibigan. Siya nga po pala, shoutout nga po pala kina Commandant. Sa Commandant po natin ang Cobra Martial. Dito po tayo ngayon, nag-rest po ulit tayo. Ito po ma'am. Nakita ko dito sa gilid ng mga tambak nyo. Nakita ni Idol Coach Cobra. Kakalain na namin to ha, medyo kakalat to. Wala po, ang sawa po ay walang venom. Siya po ay nang venomous. Kung makita po natin siya sa ating tigid, wag po natin papatayin. Bayan lang po natin silang pumunta sa habitat nila. Hawa po ninyo. Lamig din. Oo, lamig din. Wala mo din na siya. Malapat din. Kung mayroon pa ako dito, ano, green. Yung nakikita namin minsan. Kulay green. Oo, oh, pero malaki. So, matibigan, may kulay green pa daw silang nakikita dito. Sa mga taas-taas ng puno. Ito. Po, kailangan po na isang kasama dito. Dito po kayo. Dito po kayo, kuya. Ayan, mga kaibigan. Ay, positive mga kaibigan. Yo, lakay. Sa sulok na sulok mga kaibigan. Ayan mga kaibigan. Andito siya sa sulok. Ayan mga kaibigan. Ayan siya. Nasa sulok na sulok siya mga kaibigan. Malaki, malaki. Kubrak. Ah, oo nga. Ayan, laki. Makikita ko ng ano, flashlight. Natutok lang, buddy. Para kita-kita natin ko pag hihila. Ups.
lumalabas siya mga kaibigan. Ay mga kaibigan, nawalin na natin yung isang napakadelikadong kobra. Sobrang laki nito mga kaibigan. Pinagpawisan tayo ng todo dito para mahuli doon sa loob ng bahay. Sabi. Siyempre, masaya na naman tayo nakatulong mga kaibigan dito sa ating mga kababayan. Huwag pong kalimutan lang mag-support sa ating channel. Pa-subscribe po at pa-click po ang notification button. Saan nyo nakita? Bodok. Ayan mga kaibigan, at nahuli na natin dito yung isang kobra na nandun sa sulok. Grabe, napakalaki. Nagulat tayo dun sa ano nangyari. At pinakamahalaga, nahuli natin yung kobra. At kasama natin si Kuya Barangay Tan, pangalan po De Los Reyes, Anthony De Los Reyes. At siyempre kasama po natin yung mayari po ng bahay, si Doc Lancho. Magandang tanghali po, magandang hapon na. Natutuwa po ako na may dumating ng mga tao magaling manghuli ng ahas at marunong malamang kung saan may ahas o wala. Para sa lahat, kayo po'y mag-ingat sa ahas. Dalawa pong klase ng ahas. Isang nakakalason at nakakamatay ang kanilang kagat. Meron po namang ahas na hindi nakakamatay. Pero yung mga sawa, kahit hindi nakakamatay ang kagat, yun may nakakalintis. At pag-ingatan po natin kahit po sa ito nga po ng akin mga baggage namin inakuha na ng isang malaking cobra, hindi ko po akalain. Yung po yung nakagat sa akin o sa aking mga anak, siguradong malaking emergency po ito, baka ikaputi pa ng buhay. Salamat po at sa lahat, mag-ingat po kayo. Kung kayo po may kaunting mga bagahe o baggage sa likod ng yung bahay, inyo pong tingnan para tingnan nyo po sa marunong at para po tayong lahat yung makapag-ingat. Lalo-lalo na po, katulad nito sa amin, may mga maraming halamanan, pakikuha nga. Siguro po, baka matakas din. At maraming pong salamat sa inyo. Ha? Ay, salamat po. At siyempre po, okay na po tayo dito. Yun na nga po, yung hiling natin lagi sa inyo, mga kaibigan, ang suporta ng ating Cobra Bahitan channel, ay paki-subscribe po at paki-click po ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video. At shoutout nga po pala kay Commandant, at baka po maraming magtatanong at magko-comment kung bakit tayo ay naka-uniform ng Cobra Martial mga kaibigan. Yan, tayo po ay naka-umbrella kina Commandant sa Cobra Martial, at nakasama na po tayo dito sa programa. Kung ano man po yung programa ng Cobra Martial ay programa na din po ng Cobra Team. Yung po mga kaibigan, maraming salamat po sa panonood at abangan na lang po ulit yung susunod natin mga video. Salamat po naman.